Hi guys! Welcome to my channel again. So, sa araw na ito, magagawa naman tayo ng isang dessert. Pwede rin siyang merienda, may kape, masarap. So, ito po ang aking red bean maha. So, ito na ating mga ingredients. Meron akong 1 cup of filtered water. Ayan, i-mix na natin mamaya kapag kulang ang ating gata at ang ating condensed milk. Ayan, so meron akong 1 cup ng coconut milk. Meron akong condensed milk. Ito ay yung pandan condensed milk, kaya po kulay green. Bali 3 kutsara po yan. And akin pong dinilute sa water na 1 cup. Ayan, so meron din po tayo ng cornstarch. So lalagyan, syempre po maha may cornstarch. Diba? So, 1 cup din po yun. And then, 1 cup ng red bean paste. Iyan po yung niluto ko. Akin po yan na pinadaan sa blender. And meron din po tayong kalahating cup ng sugar. Kalahating cup lang po yung sugar ko kasi may condensed milk po yung aking milk. And then, meron din po ako na powder milk. Ayan po, kalahating cup. And meron din po akong 3 tablespoon of butter. Unsalted butter po yan. So, lalagyan po din natin yan. Vanilla. And also, I'm going to add a pinch of salt. Kasi po, ang salt sa mga dessert, nagpapa-enhance po yun ng lasa. Kaya lalagyan natin ng kaunting asin. And, timplahin na natin. Ayan, lagyan ko muna ng towel para hindi mag-move yung aking kaldero. So, imimix po natin yan lahat, yung ating liquid muna. Maghanap-hanap muna ako ng aking kutsara. So, ito na po ang aking condensed milk. Pwede naman pong ordinaryong condensed milk ang iyong gamitin. Meron lang, kataon lang na meron akong pandan condensed milk. And, lagyan po natin yung aking coconut. Na, I just found out na ang pandan condensed milk sa mga dessert, pag siya mong ginamit, nag-a-add po siya ng tastiness. Tastiness na. Marami akong English na Ayan. And then, nilagay ko na po yung ating powder milk. And also, yung sugar. So, imimix lang natin siya until wala na pong lumps. Mahirap minsan yung magsalita ng mix na Ayan. Stir lang po natin ang stir yan hanggang siya ay alam po natin na ang paggagawa ng maha ay talagang matagal na haluan. Ang dyan, ang pinaka talagang technique is halo, halo, no stop, halo. Ganun po. Diba? So, kapag wala na siyang lumps, ilalagay na natin yung ating beans. Ayan po. Napaka-creamy po ng beans. Bali, po yung 1 3/4. Yung 3/4 cup po ng beans, mamaya ko po ilalagay kapag yung almost ready na. Kasi po, nagbibigay siya ng parang pampaligat ba. Parang ganun sa amin sa Quezon ang tawag, lumiligat. So, medyo pag kinagat mo siya para siyang maha. Yung pong mahang mais na yung cornstarch lang at saka mais, po yun pag sinubo mo, wala ka nang mangunguya. Ang unguyain mo na lang doon talaga yung corn. Pero ito po, parang may glitz na mangunguya ka dyan na para po siyang sa amin sa Quezon, yung pong dinuldol. Kaya lang, yung dinuldol ay po yun, giniling na bigas na lulutuin mo ng matagal na matagal. So, halo lang halo din na ganyan. Pero yung magkaiba po sila, very big, malaking-malaking pagkakaiba. Pero yung texture niya, kung ikaw ay taga Quezon, pag natikman mo to, sasabihin mo, ay, parang dinuldol. Siguro ganun na sasabihin. Kasi yun ang unang, nung very first time ko itong ginawa. Actually, nung very first time ko itong na-try, yung basta na-try ko lang sa isang maliit na kaldero. Ayan, ilalagay na po natin ang ating cornstarch. So, kasi po, kaya ako nagkukwento kasi ang mapansin nyo yung mga recipe ko is my own recipe talaga. So, hindi po yan basta niluto. Yan po ay na-testing muna at pumasa. At hindi po nasira ang tiyan ng aking mga boss. Kaya alam ko po na guaranteed po yan na hindi kayo mabibigo. Ayan. Haluin lang po natin ang haluin yan. And then, wala pa po yan sa apoy. Wala pa po sa apoy. Pag na-mix na natin ng, mix na siya, alam natin na wala ng lumps yung ating corn flour. Yung ating cornstarch pala. So, ang ating, na po yan. So, ang technique ko po, kapag po yung cornstarch ay hindi po masyadong ma-dissolve, pinapadaan ko po yan sa salaan. So, yan po, naging very smooth na siya. Pinadaan ko po siya sa salaan. Ayan. And then, nilagay ko na yung ating vanilla. And isasalang na po natin yan. At hahaluin na natin ng forever na halo. Ayan. So, bali, nung una ko po itong na-try, yun na nga, mahilig po ako magluto ng red bean kasi paborito ko po ang adsoke beans. Ayun po ay Japanese beans na malalaki sila, hindi siya kagaya ng ating munggo. Malalaki siya, and then kapag iyong na-simmer mo na siya, para siyang very creamy po yung pagka-beans niya. So, kaya paborito ko po yun. Kahit sa tea, sa lugaw, pag gumagawa po ako ng ice buko, yung ice buko salad, yung pong buko salad na wala pong pineapple, buko salad talaga, at saka milk. Nilalagay ko po iyon sa molder, tapos lalagyan ko muna ng beans sa ilalim, lalagay ko yung molder, ay para po yun yung, ang tawag sa amin sa Sariaya ay ice buko, noong mga bata pa kami, na ang sarap-sarap. Ayun. So, ginagawa ko po yun dito pag yung pag nagki-cravings ako. Kasi pag nagawa mo ngayon, bukas pwede mo nang kainin. Ganun. So, kaya lagi po akong may beans. And then, minsan, gumagawa rin po ako ng kuchinta. Meron po akong recipe nun. Meron din po siyang beans. Yan. Kasi, ay parang ang we believe na kaming matatandaan na ang mga beans ay nagbibigay po ng energy sa matatanda kasi high in protein, tapos makakuha ka pa sa kanya parang something na mayroon siyang collagen para sa mga tuhod-tuhod. Opposite po yung sinasabi ng ibang pampasakit daw ng rayuma, hindi po totoo. So, kasi kumakain lagi kami ng beans. Ayan, tips lang po. Meron akong naririnig yung mga buto-buto daw nakakasakit sa buto, pero kami lagi kami minilagang bulalo. Pero, ano, kasi, lumalayo ang usapan, di ba? Hindi, sinishare ko lang po na yung mga buto-buto, it's, ano po yun, good na source ng collagen para sa matatanda. Yun lang po. So, and then, itong adzuki beans, kahit na po local nating munggo, buto-buto rin po yan. So, pwedeng-pwede po yan sa atin. Sa kagaya kong matanda. Ayan po, share lang. Nasishare ko lang. Kasi, isa naman matulog ako habang naghahalo nito, o kaya habang naghahalo ako nito, matutulog kayo. So, magkwento na lang ako. And anyway, it's not just a story, it's a tips, because ba't ako nag-i-English, yung mga kasama ko dito talaga they're talagang yung totoong mga matatanda, ganun. So, nakikita ko sila na very strong, walang maintenance na mga whatever. So, yun. Kaya, I believe na kung ano yung pinakakain ko sa kanila is good. Ayun po. So, kwento lang. Ayan na po. Nakikita nyo na. Gumaganda na siya. Ayan. Maputi pa po siya ngayon. Pero mamaya, ang magiging kulay niyan, medyo parang grayish na kaunti. Kasi po, lalagyan pa natin siya ng 3/4 cup ng red bean paste. Ayan. And guys, this is yummy. Yes. Yes, ang sarap din sa kape. Masarap po sa kape. And then, siyempre, mayroon lalagyan natin yan ng toasted coconut. Nilagyan ko ng asuka lang akin toasted coconut. Kaya siya, pag kinain mo siya, creamy, tapos crunchy yung coconut. Oh, lala. Yeah, I just hope na i-try nyo po, lalo na ngayon Papasko, para naman meron kayong ibang simple, affordable, pero hindi ka mapapahiya sa imbisita. Yan. So, iyon po. And siguro po, pwede siyang walang vanilla kung hindi available sa inyong lugar. Pwede lagyan mo na lang siya ng kung anong mapampasarap na, yung pandan, dagdagan mo na lang yung pandan. Kasi may pandan na yung gatas, dagdagan mo na lang. Ayan, malapit na rin pong lumapot. Halo lang tayo ng halo. Ganyan po ang, alam ko yung mga nagluluto. Alam nyo kung paanong magluto ng maha. So, ayan, kahit di ko sabihin, alam natin na halo ng halo. At kailangan magandang kaldero. Maganda talaga. Hindi yung ano, yung hindi makukudkod yung ilalim kasi sasama yun sa ating maha. 'Di ba? Pwedeng yung stainless, ito non-stick to kaya ano, yan, ilalagay na natin ang ating remaining red bean. Yan po magbibigay ng parang kulay gray na kulay ng ating munggo. Pero kung gusto niyo pong lagyan ng kulay, ayoko kasi ng ano, it's a homemade food. So hindi mo kailangan lagyan ng kung ano-ano na, lalo na food color, huwag na lang. Kasi merienda lang naman yan ng ano, ng pamilya, ng ano sa bahay. And ayan po, lumalabas na iiba na po, medyo na iiba na ang kulay. Ayan. Tapos lumalapot na siya. Pero kung gusto niyo pong lagyan ng food color, yung parang maroon, pulang maroon, 'di ba ganun ang beans? Pwede po. Kung lalo na kung inyong gagawin pambenta para medyo maganda ang kulay. Pero I like this color kasi it will get your interest. Kasi iba po yung kulay niya, medyo parang pag naluto na siya, para siyang medyo purple na gray na. Well, you don't understand the color, kaya may interesting. Ayan. Kasi hindi ko alam kung brown ba yan. Hindi po brown pagtapos na. Ngayon lang mukhang brown. Pero mamaya hindi na po ganyan. So, yan. Haluin lang natin. Malapit na. Malapit na. Wala namang, diba, sabi walang forever. So, hindi ka maghahalo ng forever yan. Kasi wala namang forever eh. So, yan. Halo lang. And sorry guys. Naniniwala ako sa ano. Amin. No, I mean, I don't believe in forever. So, huwag nyo akong aawayan kung kayo na kung kayo naniniwala sa forever. Because for me, I just, you know, I think or based on my experience, parang nothing lasts forever. And parang nobody stay with you forever. I don't know. I just say that. Kasi medyo nakakainip pa maghalo kaya ang dami ko naiisip. So kaya alam ko madali lang po ito, hindi ka po maghahalo ng forever dito. Yan. 'Di ba ang ganda na oh? Malapit-lapit na 'yan. Pero inaano ko po 'yan ha, hinahango ko ng sandali, haluin ko ng sandali tapos kapag alam kong hindi pa talaga siya pwede, isasalang ko ulit. I just wanna make sure. Kasi, naano ko na po eh, napag-aralan ko na kung paano ko napapalabas yung parang medyo maligat. Hindi ko alam kung alam niyo ang maligat, pero sa amin sa Riyaya, maligat ang tawag eh. Kasi ang maha pong tunay, wala pong ligat yun. Wala pong ligat, ito meron. So, kaya yun. Yan, maganda na. So, worth it naman po ito ng pagod sa paghalo. Yung pong butter, huwag mong isasama sa umpisa pa lang. Kasi ano po yan, parang, anong tawag, lulutang po ang mantika niyan. Lulutang po yung butter, makikita mo ma'am, kung pag sinabay mo yan. Kaya dapat pag yung almost done, saka mo lang ilalagay yung butter. Yan, ang ganda na guys. Makita nyo guys, iba ang texture niya sa ordinaryong ano, maha. Kasi, dahil po sa red bean. And ang maganda kapag malamig na siya. Very stable. Sabi nga nung napagkwentuhan ko, nung una kong ginawa. Ay, nabuo. Ganyan siya. Nabuo. Siyempre nabuo. Kasi parang ano niya, pag nilagyan mo ng red bean yung maha, parang hindi mabubuo. Yun ang iniisip. Nabubuo. Masarap, masarap. Tsaka pag yung di ba, pag kumakain tayo, yung parang iro-roll mo sa iyong dila. Very ano siya, smooth, pero may glitz. Parang ganun. Marami ako sinasabing di maunawaan, ano. Anyway, ayun lang. Delicious. I'm sure everybody knows that. So, yun po. And by the way, guys, yung pong red bean, any beans, butternuts beans, kidney beans, any beans, heartbeats. Bago nyo po lutuin, i-blanch nyo muna. Boil water, di ba? Ibababad mo siya ng all night, overnight. Tapos, i-blanch mo ng 20 minutes bago mo i-simmer hanggang sa lumambot para po maalis ang mga bitterness. Ayan na, guys. Kahit po yan, medyo tumutulo ng ganyan-ganyan. Yan po, pag na-firm mamaya, napakaganda. Ayan. So, guys, brace yourself. Papalamigin ko muna yung sa counter bago ko ilagay sa refrigerator. And then, sa evening na po natin yan mahihiwa. Ayan. Ganda niyan. Iisipin nyo po, ang lambot niya, no? It's going to be so firm. Ayan, no? Tingnan mo, ayaw niya ng ano, kahit ilig-iligin mo, hindi na siya mapatag. So, yan na, guys. Ilalagay ko lang yan sa refrigerator. And then, ihuhuko na talaga to. Para mas ano, para mas madali. Ayan. At saka ano po ha, ating papasta na gawa ng mga ganyan na matagal ang haluan. Kailangan siguradong ang kaldero nyo yung hindi natitikla pang ilalim. Kasi nakakalason yung mga ganun. Yan. Lagay na natin sa refrigerator. And makita na natin ang resulta mamaya. And sana po guys, maraming salamat po sa mga nanonood at sa nagjo-join sa akin. Tingnan nyo po kung gaanong kaligat na siya. Mainit pa yan. Mainit pa yan, ganyan na. So, kaya kapag yung malamig na po yung galing sa refrigerator, ang ganda na lang. So, ilagay na natin sa, yan, overnight po niyan. Overnight or about mga, maybe 4 hours. Hindi ko naman tinatry na 4 hours kasi I always do overnight. Yan o, hindi mo na ma-shake. Pwede na po kainin yan. Mainit nga lang, pero pwede mo nang iskupin. Ay, naku. Very creamy. Clean muna tayo. Tayo ng coconut. Ayan. So, huwag kayong antukin at hindi ko na yan papatagalin. Lalagyan ko lang siya ng mga isa o dalawang kutsara siguro na ano, sugar. Pero yun pong pagluluto, as I always say, season your food, right? Season your food according to your own preference. Kung gusto mo yung maalat, mas matamis. Kasi alam ko, ini-imagine mo hindi matamis yung aking ano, yung aking coconut kasi isang kutsara lang. Ganun. So, yun lang po ang gusto kong ganun. So, kung gusto mo yung matamis, lagdagan mo ng asukal. Tapos, yung aking mahan, nilalagyan ko ng kaunting asin. Kung ayaw mo ng asin, huwag mo lagyan. Ganun lang po. Kasi hindi naman, I always say na, kapag sumusunod ka sa recipe ng iba, still, kung anong lasa, still, parang nagnakaw yun. Basta, still, gagawin mo pa rin ang iyong naayos ay panlasa. Ayan. Ayan na po. At hindi ko inano yung tabi-tabi. Ayaw niyang lumabas. So, ayan na. Yung makita niyo na lumalabas. Tapik-tapikin lang para maging mabait siya. Hayaan mo lang siya diyan. Bababa din yan. Ayan. Look at that. See? It's so firm. Hindi lang yung basta firm. Napakaano siya, maligat siya and creamy. I don't know how to explain. Yan no? Ang kulay niya ay kulay, it's not really brown. And then lagyan natin ng toasted coconut pero niluluto ko pa po. Ayan, malapit na siya. So bali inabot na po tayo ng gabi. Ganyan. Kasi hindi na po makatiis. Nung mapansin ko na ano, tumitigas na siya, yung nagiging firm na. nagsangag na agad ako ng coconut. Hindi na makahintay ng overnight. Pero magandang-maganda po kung overnight. Ganun. Ayan. At yung pong natitira dyan na coconut, kinakain ko lang po ng ganyan. I know, guys. Wait for my coconut macaron. Hala. Wait. Hintayin nyo po. Talaga naman. Kung sino pong mahilig dyan sa Ferrero chocolate, para po yung ganun. Sige na, lagyan na natin ito. Ayan. So, napakasarap niya, guys. Talagang, ano, crunching po yung ating budbud. Sa amin sa Sariaya, tawag ay borbor. Ayan. So, tikman na natin at nang tayo ay magkasundo na. Hiwa lang tayo ng kapiraso. Ayan, no, guys. Whoops. Yan, hindi po ganyan ang ordinaryong mahakaligat, kadikit. Hindi po ganyan, wala pong ganyan. Madali lang po siyang mahiwa. Yan po talagang lumalaban. May resistance. So, I hope guys, i-try nyo po. And then, give me your feedback. Yan. Para siyang rubber. Maraming salamat guys sa pag-stay, sa pag-join sa akin lagi. Sinasadya ko po yung i-freeze para makita niyo. Tingnan mo, para siyang rubber. Ayan. Thank you guys and God bless you. God bless everyone. Tikiman na po natin. Maraming burbur ang gusto ko. Ayan na. Kain na po kayo. Kung kayo mayroong kape, ay inyong ituwang na din yan at arikawan. Napapapuntong ako eh. Yan no. Ano siya? Creamy, tapos para siyang jelly-jelly. Tapos pag niluya mo, medyo ligat ng konti. Hindi mo ma-explain. So guys, please try. Okay, again guys, thank you very much for joining me. Maraming salamat. Shout out to everyone. Good night and God bless us all.